Rhye and welcome back to Rhyes Bake. So for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa yung halfway to one na cake. Actually, it's a round shape na cake, but kinat ko siya or hinati ko siya sa gitna para maging half lang yung cake. Kasi yun yung gusto ni client na design. So, gumawa din ako ng fondant na baby na naniligo sa bathtub with rubber ducks and mga bubbles sa mga kung saan-saan. So, tara, pakita ko sa inyo kung paano ko ginawa yung cake na yon. But, please don't forget to subscribe to my channel and please don't forget to hit the bell button para ma-notify kayo sa mga bagong videos ko. So, tara, pakita ko na kung paano ko ginawa yung cake ng halfway to one. Bye-bye!